Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasaritaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod nyo iti dayto nga programa, kat maibasa na kita pakasaritaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Iti kalman lain. Sagudayin nga ti surat, ti pakasaritaan ni Mario na Pauluan, Pulis, dear, ano nga dear? Idi, kalman laeng manong nemi. Idi, kalman laeng manong nemi, tao may manen ni Hector, dito'y balay, anya nga tamanen ti bagana. Ay, Mario! Nanang, dani may Hector. Ito ba lagi magbagakada ni Hector? Sa duno nga tamanen ti papanan nyo, inom nga tamanen, sugal nga tamanen, babae nga tamanen. Danang met. Pinagsasaruno naman ti magana. Katuan, amok met kahit na basta da kahit agkuyog, no awang kayo ti pagsusugalan, adda kayo ti pagkiinuman, no awang kayo ti pagsusugalan ti pagkiinuman, adda kayo di ta nga mangidate ka rin ti babae. Aya po makasarak kanto lang at katapat mo. Sika, Mario, kalata nga panangay ayam mo ka nagiti babae. Inanang mo. Anak panangay ayam, di magbagay. Aga din. Manon tila si Kugam nga nagparagreg. Aya po, Barok, no saan mo nga eten di babae, saan mong siksikugan. Inanang mo, itaya dagayam di ala. Sapo, amok ti marikrik na naging babae, damay sak ng babae, imbag taawan ti kabsat yung nga babae, nga putot na di tatang nyo. Tanod, da ko mga babae, ay asos ako. Iso kumat akikaro, nanang mat, ninayta nga klase ti logic ni bagbagay. Noonyat baso ni Pedro, apay akikaro ni Petra? Ana, noonyat baso ni tata, akikaro ni kita anak. Ano kumat sabi? Susapo, kasta di magbagada. Magbagada lang. Iso nga si ka, Mario, di mo pagang angawan di kiti babae, tamangan no pagbabawi kanto ng kaspagari. Nanang no saan kayat di babae, jak pilitin ko, adakad nadamag yun, nga rinamis ko, adakad nadamag yun, nga pinilpilit ko babae. Iso dati kusa nga mangitaya. May sagayam nga kawitan, kito mas digtirik, dituktukan. Walang magseryoso ka kumameten. Ay yung kasanong magseryoso ka baroket ni ay ni oy, awan trabaho. Asin ako mga mintimayat kang kababae. Hinanang men. Eta ka manin. Ibagayo nga pag ang angawak lagi ni babae. Pagkatapos ibagayo sinumayat kanya kang babae. Tingkait kung sa wen, asin no ti babae nga laglag nga makisarking ka. Kitaon trabaho. Kapag nga kayatak. Alaman. Kaya dalang ati mapanakpak na nang kaya isoda mataggastos kahit pamarakon pa ito no ada ko ma-edit ko mabayag siya taggastos pangalak ko mga rad iso ataggastos kinikanak pa taparak sa akin nga ron ay sumardagan di ka malakas sa salitan di ka mo talaga tignya klase mga lalaki ada din Hector nga danunan manong nemi na-introduce ni nanang tiki na sa sino. Nadjalangin dialogue mi manong nemi at maawatan nyo na sa sino act, diba? Awan ti san tuwek no babae ti pagsalitaan. Awan ti pilpilyek, ori pangkis. Ori pangkis, basta laki na pinas ti pamagina. Siyempre, no romansa ito nagpangkis tumo lang, diba? Baka aglimpyo di matana no kasta adda iti romansa. Pwera ada anglit na, pwera bang sitisang aw na, basta natin nabanglo na pintas, na sipukel ti pamagina, na nabanglo ti sang aw na, awan anglit na. Kaya, ore ada asawa na, ore pa'y bakbakitan, mas pagadigan, tamayat pa'y lang, kaya ta kwarta na, manso!
Hindi makasakong ko ni Hector manong name na, pare. Paparanda. Uminom. Sugal. Bunang babae. Babae, pare. Wow. Ngayon kasano nga rin nga makapantay tayan ti babae no santang uminom nga muna. Di ba? Sa bagay. Hindi ako pa napadasan di mo pa napadasan di simango di babae nga awan inom mo. Baka ibagaman nga awan tured ko na sa anak na kainom. Baka. Turadak pa ya. No anda inuman ta. Inta. Kombasitan ta arak at akwak ti pulutan. Ano pulutan ta? Pagaw. Adobo nga pagaw. Nagkapon siya yanda Arnel Sambusonido. Inunupan na, pinaltugan na. Inuskupeta na. Paniki ko ma. Sumatindad na ita. Sige. Inakarotin. Di talatan kasi digang nga tiyanggi. Siya tundi gumatang tiya. May isang bilog. 4 kantos ko naman. Takil unay. Diyan lang bilog. Sa danto malay tuloy. No malpas tang mapasyar. Di balasan nga. Kahit mga pasyarin ta. Kamayatan nga inom kami manon nemi inistorya ng kanyak no siya sino. Taga ano? Taga Ilocosur. Nalapsat di kita taga Ilocosur. Diyak sapay nakaraman di taga Ilocosur. Nalibata mo na iti nobyam nga taga Sinait. Taga Pasis Sinait. Dandanin nila ka na pikot. Nagtartaray ka. Iti babayit na kita katabakwan. Uy na ya. Dandan yakit din na pikot. Loko dyan. Inayaban na din di ex-convict nga sa kabsat na. Kita pinupok na iti kwarto. Magtalilipas mo. Dinaramid mo ron. Di mapuakak ti tawa. Saktaray. Nagpalaod na ka tayo. Sut ayan ti kalsada. Highway. Tinagdag na kagat kita. Nagbabait na nagdatakal at tapako. Kaya ito taga Sinait. Tingnan taga magsinyal di mo malagip. Dakal di barukog na. Apa o na tayo dyan ang babaeng sige. Mabali mo ako pagkutso ng dyan barukog na. As labub siyang ka. Oray numayat ti patira na. Apa ko na. Barbunan ko na sige. Umas asul na iti kwa na. Iti salang na. Mayat. Nasabor. Sino pa rin taga Ilocosur kung napadasam? Taga Santa Maria. Iti mismo nga susubits. Idya ko rin naman sa. Ni Emas mo taga Santa Maria pumait na sumamit. Sino pa? Kawanin. Ato pa taga Candon, Santa Lucia, tapos taga San Vicente, iti agratratan sa jay. Nalingag-laga na dyan ang babae. Linaga-lagak ba't ko no? Tikit ka doon na babae ti biyag mo, pare. Ito na nga na ito panagpatinggam. Ito na panagpatinggam. Yun doon ang asawa. Taan mo, Hector. Once nga asawa, sa anak to nga makirelasyon pati sa baling babae. Isuntulatan. Alam ba? Barbaring ano isot dito ti masawam. Ano to ti akin amagatan nga balay, malagi po ni Nana Tekla. Ada anak na. Ako sa ada kang dimot kayat. Ore kas tumatila panaghili ko di babae. Jak man gamot kahit iso na siya. Malaksid ka ta ore nga ta madi. Apay. Rebriefing niya pa na siya. No minsan makaturn off. Kahamok kita dyan nga ito. Ore ti babaw ti barokong na. Medyo pangis jay mansanas na basbasit jay mais di kita legs na kaslapag lakwa dapat diferensya na PWD hamot apa nga nga danubya na nubyo ko na awan na danubyo na kasinsin na kanure jay at naga na Victoria. Wow. Nagbakasyon from Ilocosur. Apa yung nagbakasyon jak ba na mo kaano nga naman mo, namom. Hindi kalman. Ala, tumawag ka. At numalpastan. Kinabulutan ka. Sinot na nga dubo ka na to.
Silulutong intad ni Arnel. Po naling gadunat, naling aganop, naling pangagadubo. Inalpasan manong nimi na ibos mi ti pulutan ken bilog tinagguduan mi. Taranteng min tinagpabagatan manong taula dagiti aso. Haging ka manong nimi nga anda nakakaunang imta kami. Kurayan ta nga makapanaw pare. Sa tantumat pumasya. Victoria. Wow. Mabalin sa akantaan at sa kanta ng Victoria. Takman na mo, no? Kaya amom data kanta ng Victoria. Ang pagkisumat manong nami nga rumaren di kita pasyar kang kuwana ori dala dua. Kinasarita tanga dua. Islamamok di kita. Tagamyanan. Tagamyanan taman. Nalawat parang kayo tayo pare. Amamok di ba sa? Nisilin din yan eh. Nanubiyak di agkamsat na. Kadi, nasikugak pa ya. Basta niriri na ini masikug ko na. Ngadyak kayat na ikasar. Kasanong ikasar ko kitsang gumadahitan. Haging ka na damag kulangin. Nagpaikat. Loko, ito kumatputot mo no. Sanda nga pinaikat. Basol da. Sige, umayan. Manong nemi ti anak ni bakit tekla iti nangilukat tiri daw ni training. Ni baga arabi im training. Ay, dakay gaham. Mang Mario, kanduak ni Hector. Una, mumu kayo. Naudi kayo. Lip-lip pa siya ti may kapito. Di may kawalo kami. Una. Hanggang kumaumawatan nga madakay maten. Sumada kayo. Pinagtugaw na kami. Aging kang inaibanan manong namin ni Victoria rimuar mani po dito silid. Nakaw. Manong nami. Nagpindas ti pamagina. Naka-short manong nami. Hamot makuna nga nakiting ngam kumapkap. Pare. Wow nga legs. Di pamagina pare. Kumapkap ti t-shirt niya. Kaya po nagpintasin ti sukog ti barok mo. Kinamdagi ti pantana pare. Naisang-sanga yan. Dagi bibig na. Ti Macderak man. Na rabiim. Victoria. Kastamet. Siya ni Mario. Amo ko na nga siya ni Mario. Nangig ko itay. Nga Mario ken Hector tinagan niyo. Nagtugaw kayo. Tagtugawak man. Kinunan. Gabot na kasi titulag mi manong nemi saan nga nagtugaw pa ni Hector. Mabitlang Victoria. Nalipatag gayam natin. Ajak pa gimatang ti sigarilyo. Naggumatang bit sigarilyo. Style mo. Siyempre, panawam ti kayo mo. Gabot na ni Mario lang ito mo. Umay magpasyal kanya. Hindi agin gagatang kat sigarilyo. Ori adakada doy tiyanggi. Ori orayam tumitlay suna. Among gayam. Ito mo ka. Sige. Panawan na kamlatan. Hindi awanin manong namin ni Hector, medyo dimundenak tinagtugawan. Yung basta nagsasahong kami, kada Jesu pa, manong namin at nga tugaw, iti nagtugawan na sa jayak pat nga nagtugaw, nga umas asadagak kang kuwan. Oops, distansya amigo. Andyan ka lang. Kaya ko lang masayop namin ti banglom. Tanabangluak ka ni, agay ayaw mong kinabanglom. Panagpunak ka, nagmaumawan tayo banglom. Nagdigo sa kita alas 6 sapay lang. Kalpasan nga nangarabi ka mga nasapa. Nagkatay, nagsasaro ng umimang pasyar kanyak, na dumadumang nga angot, sinaysayo da di banglok, awanan na bati. Saan da nga nasayo di banglom? Siyak ti mang sayo.
Agat arak kamet, nagudwa mi lang ni Hector di may sabilog. Kat agat arak kalata, at siyempre, iminom ka. Kung nakaman lang no, awa, adda ang agat arak ang magpashare kanya. Nagpapada kayo man. Panang turad ko lang tirignak. Hanap no, naturad nga mag-isawa kayo ka. Ganas ka nga naturad ka mag-isawa kanya. Tapno, saan nga bulot dila? Tanya namin tibagam. Napintas ka, Victoria. Kaya manak. Sika pa lang ti babae nga nakita ka kapipintasan. Abay katawa ka. Mamatiak nga ta. Ito pa nagsasalita mi kini-training. Siyempre, posible ko nga maamuhan na kiti babaro, nga dababalasa nga sa nga ilira. Kaya umay dakwas pa siya rin. Di naman ko kini-training no sino na kiti posible mang pasir kanya. At ito imbaga na. Di naman ko no, anyat kinatao da. Pero dumanon tinagan nga Mario, chikboy ka kano. Sugador, mamartek, awan ng trabaho. Namnamayon ka din nga kayat ka. Victoria, gapukin ka at balbaliwak. Pacheck namin nga kangrunan nga tatao ng mabahay ti mamagbalbali ti turong ti biyag ti may sa lalaki. No naloko ita, kahit gapoy ti may sa mabahay agsingpet, agagat. Ngayon no saan nga naloko ita, kahit nasingpet, amangan no, gapo ti babae kahit agloko. So gapukin ka, agsingsingpeta. Ipanaknik mo, Mario. Talagang ipanaknik ko. Kasano, inakto nagsapol trabaho. Ken, idyak doon di mo man magsugal. Tama pag kami magsugal akong kwarta, baka endo na trabaho, madata sweldo, maka agsugal ka. Ikarikan ka. Nga ta? Manumatan nga babae tinang ibagab tinasta. Siksi ka lang. Pagkat katawa anak lang, Mario, aman, siksi ka lang. Apay ko na. Apay, gabata, siksi ka mo't palang tinaram ko. Sabsabali ka, Mario. Aman, pagkas mo. Kung nakalano, kung nakalano imbaga amin ni training, tiba panggap kanya. Kahit mo sawon, babae at mga aram ka. Kasla kasta. No kurso na anak, kaya mo ka kurso na anak, urahay kang tumasadig. Ang damat na kurso na anak, nanumadlaw ko nga, dinakayat, saan ko lang paspasukan yan. Tadyak kahit yung mapaay. Sa anak pa yung napaay. Baka itan di pa nakapaay mo. No kaano pa yung makarik na kiti ayan. No kaano pa yung agbali na kaseryoso. Isupit di pa nakapaay ko. Darata ko na nga dusam. Dusa? Awamat pinasagsangit ko. Ato kanot nasigsikugam ko na ni training. Nagkasaganak kumapat nga magsuportar katakwada no. Saan na nga rin nag-Greg? Nakadeldelikado ka, Mario. Nakapagpagkad ka. Narigat ni mainlab nga babae kan ka. Victoria ko nam. Ay, Victoria. Sabali ka. Sabali o timarikrik na kan ka. Kari-kari ipanaknik ko kan ka. Saan kon nga na oray pa ni Hector manong naimigit itibaga ni Victoria nga rabiin. Siyempre, nagpakahadak mo din. At si magsak aplano iti panunot ko manong. What? Idi tada kami ni Tridaw. What manong ginulpek manong naming inarakop ni Victoria. Sa ako inamanan na bibig na alisto manong naming nangikat. Iti pa nangarakop ko kayong kuha nakalpasan na.
nagpigsagad tanong kinityan ko. Oh! Orek na parusisi manong timak dirak. Dimarop. Naglagay ang gahim ti karate manong nemi. Umay man ni flying kick. Oh! Sige! Iplastan ka! Manong nemi, kita pala makasara kag ti babaya kastoy. Nag-fitness ti pa, nagplastar na ti karate. Kawat umay manin manong nemi, linis siya ti ba sandanog na napuntaan man ni tiro. Sana yung saro ng manong nemi kinugtaran na pangkik ka. Oh! Siya nagbat na makatakder manong. Sa mong ipagpakat kanyak, tipagpakan mo ka di sa bali. Ha? Sumapag ka! Pakalalaki ka. Tumbain na ka di ba may salapapay ka sa kanya. Ipakita ti kinalakim. Ha? Masapol nga nalalaing kang mitisyak. Ta siyempre si katilalaki. Timakderak manong nemi. Nagpasar ka, hanan. Awan damok ti karate. Mabag ka ka. Naglaing kagayam. Saan nga sak tiloklok ko man. Police woman ito. Police. Ay, saka police woman? Man. So, kan sikat ag loko-loko. Tuk-tuk kalito lang. Magalit yan. Halaan! Gawid ako. Manong nemi kinamakam ni Hector na imatangan nag-anti na pasamak. Pare, mabit lang. Oray na kang tartarain. Oray ka tanang kapat kinamat na nga Victoria. Nagsardengak manong nemi kat inangal ko di bakrang ko. Hector, dasama na tukol kang para kapag po. Apo nagsakit, padibarokon ko. Ginaman ti rupak. Ampay, paano tinam sa akin na kengkan. Magtasangan na pektaran na matam. Dito anay ko. Dito giban. Dito ba panga. Apo. Kaya, nadana anak sa ngipon mo. Awamat ka diya. Nalagdat yung ngipon ko. Diyos ko, Abi namin, inananom. Siyempre, itulod na ko ni Tridaw. Napang ko, inarakop sa ko binisito. Nagpigsamot, diba nang ikat na tinarakop ko sa kinugtaran mo. No! Karatis tamad kayam. Pulis madgayam ti Diablo. Manong nemi gabota talaga nga marikatanak nga umangis ti sakit ti barukong ko kastamat ten ti bakrang ko. E magkakini Hector manong nemi ipanak iti ospital. Kapanakaroon kan iti kasit gan ospital manong nemi ti ilimi. Kaya si kasudak di mangagas. Kabigatan naman ang name dimtengin ni nanang. Po, natapasama kaya asun ti nakinabang mo. Kita mo pala mapasama kang katikastoy. Nanang, babae. Babae ti kinadinanog mo. Pulos na bales. Naglayangin ka ng babae. Mas pagkarigan, naunaan ka. Kaslakas ta. Ganurin nga tanong bumalasak. Karatista isunan nanang. Gabuta pulis. Anya! Dahil tate ko na akong barok. Malagip mo. Nakasabol kan dot katapat mo. Kaya dayay. Hinanong kami na ya. Narakop ko sa kombinisito. Diyos sa apo. At siyempre. Panangraman sa nadyang aramidem. Baka kitisak lang nakatiya. Attentive na prostrated rape. Attempted rape. Prostrated rape. Talaga, saka iti man balod na lang. Ay, sus. Dito te kong kunakon kang ka, Mario. Sa mo nga sangkapadaan na gina babae. Nagasarak kagaya man ti pulis.
O nga ron. Isupit kakaiso na nga pinasyar ko ng ibagante rantak kasyaman. Kakit no tinantanang mo ko ma. No saan mo ko ma, inaramit ti kasya, kit binaliwam ti ba nagpasya. Amok na kumanga sa ang nga pulis na anang akit, adayo ko makasit na ramid ko. Yung tsak ba't nga amo nga pulis, alay ko. Yay, nakasarak at gadil mo, bro. Haya po ya. Natok ko lang nga ti paragpag. Nanang, nagkasandak. Sino ko mga tibang pagas ka gado sa angasyak. Gastos mo nin Nga bali nang. Tento malingang nak. Sumre kakto ni trabaho. Yan yan ti amo mga trabaho. Sumre kakto ni construction. Nagdinamag iti lugar mi, tinapasamak manong nemi kan nagdinamag nga pulis gayam ni Victoria. So nga nakita ng imun una nagman na paspasyal kang kuha na manong nemi saan din ng ulit pa eh. Numuna tabambay gayam ni Victoria manong. Tasugon kini training manong nemi tinaminsa nga nakita kisuna nga magimatang iti aso dagtibalay mi. Training. Ada pa lang ni Victoria. Ada pa lang manong. Apa mabarig di bakasyon na? Ito mang banag, kamabayag. Bakasyon no nagikatan. Bale, bakasyon. Pasal ito mga wag matlata. Saan ang pagbalinin nga awol ko na absence without official leave. Ngayon nakalib. Kaya mabalin naman na i-extend na jay panaglib na no dumano na. Tapi namin. Adalik-liklikan na. Nga. Gagar-araw king kwa na. Apa dinakayat? Dinakayat at ako. Dinakayat may kamang di kasya pamilya. Luko-luko da. Politiko da eh. Dinakayat may kamang ti politiko. Pamilya ti politiko. Nauyong da. Amang ano tagabun na tulang iso na. Baka didaan mo nga respetaran ti yakin na police woman na. Baka pakikatinda pa iso na. Iso't likilikan na. Iso nga nagpakasyon dito ita. Baliwak tumanin tumayo mo, pasyar kang kuha na. Makapagsweldo ak lagi di. Di ka mabuteng? Sana ka mabuteng. Ori tukulan ng tumanin ti paragpag ko. Basta may panagdag ko kayong kuha na. Nga napod nung tarika kay ko. Nabanak man nagtrabaho iti Sabado ano nemi ket amok ka. Siyempre no Sabado iti construction worker actual duda. Di mag-asak man ten ano nemi iti sabong uwan. May sang bupe man nemi nga itad kunto keni Victoria. Kimatak pa iti chocolate mano. Nanginaangin. Sige. Kakaiso na nga at da kwarta. Kaya malpasa ko nga nangan manong na yung minagrubuat akon. Papanam, barok. Na nang mapangka magisugal, makiinom, muno mapangka iti babae. Iti babae. Inakpasya rin ni Victoria. Anya? Tapno may hospital ka to ba rin? Ay na po, di ka maputayang. Di ka pa napapot ka na barok. Nang awan ti dakas na rantak. Papanak ka pakawan. Kaya ipanagdag ko kayong kuha nga talaga nga nangrugi ako ng agbalbaliw. Nasya kastaman ti mapasama kas pagalikan. Yung sa muton ko ulitan timang bisito kayong kuha Taamangan no. Hay na. At adun tuwan na paragpak mo ti matokol. Isun tinang ilukat ti Rida o manonemi ket kinunat. Flowers for you, Victoria. And chocolate for you. Mario? Sumre ka, and thank you. Agaya mo ang timanglo naman nung kumapkap man ang t-shirt na ket naka-short. Nagtuko ka? Thank you, dagito isabong ha? Abay nagtrabaho kan, nading gatang mo?
damok nga sweldo. Ngikatan ko chocolate kan sabong. Lutan na chocolate. Tapno maramanam. Imayak tapno dumawat ti dispensa. Itikas diyan ang nalapit ko. Pakawarin akmet, Mario, no api kasi naramid ko. Naggastos ka pa iti ospital. Pasensya ka na. Naglaing ka. Takasano, biniglanak eh. Api kami nga di mo yung pakada. Kahit mo sawan, may pakada ko makayat mo. Kada Sabado, manunemi, mapangkupasya rin sunan. Aging ka manunemi, nga nagtulagan mi, nga tikapikatan na, Domingo, mapangkami ti beach resort. Manunemi, kasta unay tiragsakbi. Dududua kami, saan nga simurot ni training. Nagtuno kami, manunemi, nagimatang kami, di matuno nga barbecue. Aging nga sumangkat nga nagkapo na panagkalap, gimatang kami pa, manunemi, titinuno ni. Manunemi, may sa pulispuman, nga makitan kina babaya kinatao. Nagpintas ka din ang buyain, manunemi, itinata nakatupis isuna. Apaw! Matagikwakla ko man kita nga barbarukong kada puspusong kong kuna. Nasiwin trakak met nung na may matsuwak met. Okay met, gwapo akmet manong. Adung harap kita babay ng patay ka niya. Nagdigos kam nga duwa manong na may kalpasan data, edita mangan kami ada inruar na. Ano data? Brandy? Arak? Apa kami anot brand mo? Gin. Ay, okay ba ti brandy? Sige, tawagan ka. Ikaw, anak. Cheers. Kaya mas timangan. Apo, nagkimas na ito po. Mapulutan. Masidang ikan. Hindi ito yung barbecue, Anong name mangmangan kami nga naka-swimming trunk kak. Isu naman ang name. Nagatilangin mungay ti barokong naman ang name di sangko makita. Nagpintas di scoop na daw po. Uy, surkek tamatam. Magunod kunto nga tara kita. Siya sinod nakagasgasat. Nga makakarimkrim ka na kita nga mansanas. Tudukin ka na eh. Sulkek tamatam. Mapas kam nga nanganin tuloy mat iminom manong jak madairan diriknak jak inaramid manong taamangan no fuktaran nak man naging gaman nun na may nasinipat ng tabag. Apo, habay. Ana, hindi na kayat. Napinganti ko mauray, tinaramid mo kani. Baka huktaran nak man, danugan nak man. Ano tang huktaran kan danugan ka, no di mo ramin. Pinaramanan nak, katapos sa may tuloy. Kahit mo nasawan, kung siya kundi mo na. Ha? Siya kundi mo na. Nakauy-uy yung kamit gaya pulis mo man. I love you, Victoria. I love you, Mario. Naginarakop kami manong name sa naglanang manin tinakapapaon tingin ibibig mo. At siyempre, voluntaryo nga napanti pa sa gadakulap ko di barukong na kita tapayaek na apulungan manong name dagiti duwaman sanas iti barukong. Mario, nakasagana gali. Iti anyaman nga oras. Nakasagana. Let's go. Iti close cottage. Kahit kung ma-experience.
Welcome. Puwen manong nemi awang pegayong padas di police woman. Kayat kun nga may experience ko na naman. Kabayatan manong nemi nga lalailuwag arom romansayan isuna initarangad na itipuon ti barukong na agigarinog yakon manong nemi akinaremkem ti mais sa karikiti mansanas na oh Mario, oh I like it, oh Mario, ti amukit sangkan nga nagsubli, ti amukit mabuteng kan ganiyak, oh Mario, oh sana ka mabuteng. Uri danog-danogan na kong kautaran at manin. Basta tinasken kit may panagnikuhin ka. Ngipat patik ka. Adun nga babae nga peso din nagpasak kanyak nga maumpay tinakariknak di kastoy siksika lang. Siksika lang, Victoria. Oh, Mari. Oh, Mari. Nakapapaot manong nemi ti kaadda ni bibig ko iti mansanas manong nemi ni Victoria. Kabayatan nga karkarayam ti masanga dakulap ko iti baba manong nemi kat sursurbiek no sa dinot ayan ti makuna nga bugto nga kristal kan sa dinot ayan ti ruangan ti kuweba. Uwen narasay ti kaladaan manong nemi kan talaga nalukmang pingpingan iso naman. Naging masket din nga kamanuano kanen no sultupen. Manong nemi ando ka numat na kita agar-arim kayang kuhana. Yang puro saan na akayat, tadi kita mata saan da nga seryoso. Nang runa ti alak ti politiko manong nemi ti lugar da ngalikliklikan na. Ket na kunana. Ngano nakasagana kanukat ikasar na. Tawan tun di maramidan da di nga agar-arim kayang kuhana ay di lugar da. No amunan tun nga da asawa. Sa anak pa nakasagana ko nak. Awan tinaskin nga sagana Mario. Ti sagana malayang iti bagim. Nagbaling nga padre ti pamilya. Ti sagana malayang iti bagim ang magkiasawa ti may nga pulis sakas kanya. Oh, Mario. Mario, anda kagaya man iti baba. Oh, Mario. Oh, Mario. Aging gama no naming iso amis munta nangigam. Nangigam ti paltug ko ket kunana. Paltugan na kun, Mario. Paltugan na kun. Kaya't kun. Asigin. Kalbite mo. Oralarim suod manong nami kat syempre nasaktan, nakarik na itisakit ken sa ni police woman. Kaya mapagapaman laing manong nami ta itba kalpasan data ket idita paspasak manong nami ti agsuod paspasampay ko na. Oen manong nami idinay kagundaway kadami di beach resort. Impaay nga namin pinsan, manong namin ni Victoria ti amin-amin. Gapo, manong namin nagpadpata kamadgahim ti marik na. Aduman na ginibabahay nga nagpasag kanyak ng nilaing Victoria ti inayat ko. Ti ayat tagtungang nayon. Nga iso tagbarin nga inanigitan na ko. Nga nakasaganan nga maging kasar, nakasaganan nga ikasar ko. Manong namin. Kasi siya kanumad lang ti lalaki ni Biyag, ni Victoria, kabata siya klanon tinakariknaan na ti kastoy. Akas diya nga marikriknaan. Imbag kano, imbag laki din, tayo may bimbakasyon dito lugar mi. Kahit nagsabat ti dalan mi. Imbag laki din tinasulbarin ti problema na. Seknan ti alak ti politiko nga mga arim kang kuwanan. Natulak nga ro ti kasar mi manon nemi ka dito lugar mi nga nagkasar kami awan tinarami ti ninanang no di manugot ken nangiremedyo ti amin.
Hanggang balik ko na, tulong manunimi ti pamilya ni Victoria. Tari ginaganak keng kuha na manunimi kaya daunay ang asawan ti anak datap no sardinganan de jay nga Harold nga anak ti politiko iti lugar da. Nagdinamag gaya manunimi ang kasaren na ni SPO3 Victoria Lasete. Ket imay nga mismo na dyan nga Harold manong. Kaya mo may di manong na imikit bangkulo. Imbaglaki din. Ta nagpakalalaki ket kinamblawan na kami. Nagasad ka, Mario. Tasikat din kami para kay Kuana. Congratulations ka na kayo. Pasensya ka lang na Harold. Saan nga si kakinsiyak din kami. It's okay. Mawatat ti pa nakapaay ko. Yung kaslat na pang tama nung name ni Harold, iso ako na ginaganak iti asawak, ngay karikatan na tag-transfer iti ilimi. Wen manong. Karikatan na tag-transfer kat agbaling kaming iti PNP iti ilimi. Kasta nga ron tinapasamak manong. Nag-asawa kami manong name kani Victoria kat babae naklaunay kang kuha na tamay sakla construction worker. Yung kedi man ang name iti makarin dito ilokar mi wan pinagadal nak kedi. Pinagadal nak manong name iti syudad kat nangalak ti kursok nga criminology. Takayat na manong name nga makasusurok met ti karate kayat na may sakto met nga pulis tapno pulis kamton nga agasawa. Natan kami, ti duwa nga anak, manunimi sakbay nga naggraduarak. Wen, kat nagtraining nga kadagos, manunimi, kat siyempre, babayan ti tulong ti asawak. Nakapag-membro ak madlang dagos ti PNP, manong. Ngayon saan nga nito, ilimiti na kandistinwak. Iti kabag-ibang minga ili. Agrupat ka mga duwa, manunimi, iti asawak, iti mamesa nga lugan, idagas ko iso naman name iti headquarters da sa actors met iti headquarters met. Anong name? Kasla, hindi nga mamati, hindi kiti kalugaran mi. Eh, so ka din data, ha? Ni Mario nga mahilig ka lagi babae, nga nakadado nga nasiksikugan na nga nagparparir ka babae, polis pa gaya binti asawa na. Kahit may samatan ng polis iso na. Ay na, no kasanot kinaloko ni Sargento ide sampai nga polis ita ay sosapo baka adon nga babae ti pagpasagan na polis matulis ngayon bolos nga jak inaramid mano tates kas iti karik apa man lakid din nga at asawa at pamilya sang kunto nga aramidin ti kumamit sa balay babae awanin ti sa pulag pa kini Victoria manong name nabangno naimas. Apay ko mga sapulak palit sa balik. Iso nga dama manon nemi ang dakang palang ti serbisyo ket siyempre dumat di kiti ang enkwentro nga nakapasok ang ngalan mi. Nangro na manong idi ta kapigsa ti kiti NPA. Ibaglagid din na taawahan na kas idi nga rumaraot ti kiti NPA kada kiti police headquarters. Kahit saan kami manong name ang pipil gamapan ka na iti ayan di kiti rebelde. Ito panang paksyat iti illegal drugs. Hasta mo tayo nagdiswag manong kaso saknan iti rape. Saknan manong name di kiti panagsusugal, panagtatakaw. Nagiti gulo, panagiginulo, panagbibinag kong panagbibid na tayo. Ewan mo tagiti manong name iti napasok ang ngalak ng enkwentro. Mabangkam lang ag-imbestigar, mangtiliw ka nagnaskin nga tiliw. Hasta mati asawak na naruna ikan kwa naman nimi, tagikan iti oneg, numampay, kanayon latamat iti panag-exercise na, kastamot kanya. Kang kanayon ka mga exercise nga, kat-kata, ito itong galbigan. Pasarag jogging kami manong naming agasawa. Pasarag balber kami. Ganda dumapay nga pagpaling atan mi. Tapno mamintener mi. Tinapintas apamagin.
Na ito, imanong name iti pagkasalita, kanagyawan naklaunay, iti anus mo, naging basa, pasangan nag-insan kang ka, iti Italiana. Thank you, ti ilaing mo, nga naging basa, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsaramingan ti biyag, kalagin ipatak nga nabingag, kan nagbuya, more power to your program. So, yung gano'n, nagyaman nga pagkaya mo, Mario. Thank you, Mario. Thank you ba nagsurat? Thank you, kada nagdangag ka nagbuya.